magkaroon ng, ma'am, paano yung stand nyo? Kasi ang pinupush, second degree. Yun yung level of- second degree sa SK. Yun ang nangyari. Ito rin ba? Pero liwanagan natin yung consanguinity, affinity, at saka yung magre-resign bigla yung isa, parang naging kalokohan na rin eh. Oo. Pero ang extend nyo, are you in favor dun sa, na magkaroon na tayo ng anti-political dynasty? Ang totoo, syempre I'm not in favor, napaka-peke, napaka-plastic ko naman, magkakamag-anak kami. Sa amin kasi, ang tingin natin doon, you submit yourself to an election and like other democracies like the United States and other democracies, kahit magkakamag-anak kayo, binoboto naman kayo ng tao. Of course, I'm going to be the first to say that the advantages of an incumbent are overwhelming. There's no doubt of that. Napakahirap buwagin kung nakaupo na. Totoo yun. Pero sa palagay ko, nandyan sa ating konstitusyon na anti-dynasty law should be passed. Kapag napasa yan, susunod tayo. Dapat ganun. Ang akin lang, dapat wala yung, wag katulad ng SK reform, ang daming pasikot-sikot, ang daming palusot.